Okay, let's start. So for today, we'll be discussing data. Paano tayo kukuha ng data, ano yung iba't ibang uri ng pagkuha ng data in research. So first, data, the term data refers to any kind of information researchers obtain on the subjects. So again, kahit ano to, it may be through survey, it may be through interviews or other methods of collecting the information you need in order for you to complete your research. So respondents of a study in research, data are collected and used to answer the question or objectives of the study. So eto yung palagi kong tinatanong sa inyo, 'di ba? Ano ba yung gusto nyong malaman? Yung gusto nyong malaman, yun yung data na kukuhanin ninyo. Yung data, yung sagot doon sa SOP ninyo. Okay. So demographic information such as age, sex, household size, civil status, religion, yung mga yan. Kaya nga kadalasan yung SOP nung karamihan sa inyo ay how may the respondents be described demographically in terms of ayan, age, sex, ano yung course nila, civil status, yung mga yan. Okay. Social and economic information such as educational attainment, health status, extent of participation in social organization, occupation, and income, yung mga yan. Then, scores in a standardized or researcher-made test or results of laboratory examination and ethical observation of parents. Okay. When you use questionnaires, meron ng yung mga standard questionnaire na yung mga na-approve na. Mas maganda as students, no, mag-a-adapt ka na lang ng questionnaire kaysa yung gagawa ka pa. Kasi kung gagawa ka pa, yan na nga, syempre, literal na gagawin mo siya, then ipapacheck mo pa yan sa mga group of experts. Hindi basta-bastang pwedeng gamitin. Yung basta naisip mo, tingin mo okay itong tanong na to, itatanong mo na agad. Hindi siya ganun. Ipapacheck mo pa yan. Hindi doon sa advisor mo. Ipapacheck mo yan sa experts. For example, nung sa thesis ko, since I was the one who made the questionnaire, pinacheck ko pa yan sa PNP, sa regional cybercrime unit nila. Then pinacheck ko sa dean ng College of Computer Studies sa amin at saka sa isang criminologist, tsaka sa isang researcher din, sa isang head ng research. So yung mga yon, we consider them experts kasi they have the knowledge kung ano yung tamang terms na gamitin, ano yung tamang question, pagkaka-phrase ng question. So hindi basta-basta. Kaya kung estudyante ka, mas maganda, a-adapt ka na lang. Ang gagawin mo na lang nun, magpapaalam ka doon sa gumawa ng questionnaire na yun. Sabi mo lang, gagamitin ko po yung questionnaire. Kasi yan. Okay. So scores in a standardized or researcher. Okay, tapos na yun. Grades or ratings obtained from records or forms. Although, pwede yan, but here in the Philippines, meron na nga tayong data privacy law, so it would be hard for you to gather those data kung grades ang gusto mong makuha. Yun. Then verbal or written responses to questions regarding attitudes towards and perception of something. May iba sa inyo na ang research nila ay patungkol sa perception, yung pananaw ng isang grupo. I think yung perception sa drug war, yun. Titignan niya ng researcher na yun kung ano ba yung damdamin, ano ba yung pananaw ng mga respondents niya doon sa isang barangay. Ano ba yung tingin nila na dinulot ng drug war na yun. Okay. Types of research data. So research data are generally classified either as quantitative or qualitative based on their source. Data fall under two categories, namely primary and secondary. You are already familiar with quantitative research and qualitative research.
So, a study may be intended to generate precise quantitative findings or to produce qualitative descriptive information or both. Quantitative data, these are information. By the way, class, walang word na informations. Collective na kasi ang information. Hindi na siya ginagawang plural na may S. Okay, walang ganong word. Pati data, walang datas. Quantitative data are information which can be counted or expressed in numerical value. Kaya nga, quantitative, quantity. Pwede mo siyang bilangin. Okay. For example, age, grades, income, test score, amount of sales, level of satisfaction, length of service. Dun sa mga may ganitong research din, may binabanggit silang level, we will use the Likert scale. Yun yung, for example, yan, satisfaction. Unsatisfied, somehow satisfied, satisfied, very satisfied. Yan yung level of satisfaction. Diba? May numbers yun nakatapat. 1, 2, 3, 4. Yun. Those are quantitative data. Pag sinabi namang qualitative data, these are descriptive information which has no numerical value. Hindi mo siya pwedeng bigyan ng numero. Katulad ng attitudes towards or perception of something, process used in accomplishing an activity, a person's experiences, one's idea about certain concepts, family planning, example nun. Yan yung qualitative data. Hindi mo siya pwedeng bigyan ng numero. Kinukuha ito kadalasan through interviews. Okay. Primary versus secondary data. So according to source, data may also be classified as primary or secondary. Two important questions to be considered are, who will provide the data? Diba? Tanong ko rin yan sa inyo. Sino ang i-interviewin ninyo? Sino ang kukuhanan ninyo ng survey? Okay. Where will the data be collected? Saan ka magko-collect? Sa barangay nyo lang. Doon ba sa barangay nyo, sapat na? Tulad ng isa sa inyo. Sabi niya, magko-collect siya ng mga physically abused na babae sa Kamba. Ang tanong ko, meron ba na physically abused na babae dito sa Kamba? Meron daw. Sabi ko, ilan? Parang 3 ata sagot niya. Sabi ko, sapat ba yun? Kasi ang gusto niya, survey. Hindi sasapat yun kung survey. Tsaka, aamin ba na siya ay biktima? Diba? Okay. Primary data or information collected directly from the subjects being studied, such as people, areas, or subjects. So kapag nag-conduct ka ng survey, that's the result of the survey is considered as primary data. Kapag nag-conduct ka ng interview, primary data din yung interview mo. Secondary data are information collected from other available sources like recent census or data collected by large-scale national or worldwide surveys such as agriculture and industry surveys, demographic and health surveys, data of completed studies. Ito yung mga kinukuha mo ng data mula sa ibang researches, mula sa ibang studies. Hinihiram mo yung data nila. We call that secondary data. Pero kung ikaw mismo yung kumuha ng data, that is considered primary data. Okay. Techniques of collecting quantitative data. The choice of the best way to collect data depends largely on the type of data to be collected and the source of data. Before starting to collect data, a researcher should decide what data to collect. Ano ba yung datang kukunin mo? Ano ba yung gusto mong malaman? Where or from whom the data will be obtained? Saan ka kukuha ng data? Kanino mo kukunin yun? Sino yung respondents mo? Sino yung participants mo? What instruments or devices to use in collecting data? Anong gagamitin mo na paraan para makuha yung data mo? Magsisurvey ka ba? Mag-i-interview ka ba? Mag-observe ka ba? So, depende nga yan. Then,
The two most common means of collecting primary quantitative information are structured interview and self-administered questionnaire. So quantitative information may also be collected from secondary sources and service statistics. Studies which obtain data by interviewing people or by administering questionnaires are called surveys. Kapag nagbibigay ka ng questionnaire, ang ginagawa mo ay nagsisurvey ka. Parang nung huli, di ba, tinatanong namin, sino na yung mga vaccinated at hindi pa vaccinated? That's a certain type of survey, di ba? When people interviewed or asked to respond to questionnaires are a representative sample of a larger population, such studies are called sample surveys kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon pwede mong tanungin lahat ng tao. For example, may nagsabi din yan sa inyo eh. Sabi ko, saan ka magi-interview? Doon daw sa barangay nila. Paano mo gagawin yung interview mo? Pupuntahan mo isa-isa yung bahay? Oo daw. Tapos tatanungin niya daw isa-isa yung bawat miyembro ng pamilya na yon sa buong barangay. Which is impossible. Paano kung nagtrabaho? Babalikan niya? Diba? Mahirap yun. Kaya ang ginagawa natin, sample surveys, yung representative sample lang. Parang sa student council lang din, di ba? Meron kayong fourth year representative. Hindi kasi pwede na lahat kayo ang magsasalita para sa fourth year. Kailangan may representative lang. Ganun din sa survey. You only get a sample for them to answer the survey that you will be administering. Okay, structured interview. So this involves face-to-face interaction between the data collector and the source of information. The interviewer directly asks the respondent questions from a prepared instrument, which is called an interview schedule or interview guide. Yan yung mga, nakalista na yung mga tanong na itatanong mo doon sa interviewee mo. Features of structured interview. The interviewer reads each question to the respondent and record verbatim in the instrument the answers provided by the respondent. Kaya kadalasan pag ganitong klase ng interview, nire-record natin. Kasi nga kailangan verbatim as in kung ano yung mga sinabi niya, pati yung mga yung mga ganun na re-record dapat yon. After recording, you will be transcribing it. Ita-type mo lahat ng sinabi niya doon sa interview. Okay? Respondents are asked the exact questions as formulated and as sequenced. Kumbaga, hindi ka lalayo doon sa mga tanong mo. Kung may tanong ka man na dagdag yung follow-up questions, kailangan, of course, related pa rin doon sa original question. But other than that, you cannot deviate from the questions. Kaya nga siya structured. Structure na siya. Hindi na siya magigiba. Diba? Ganun ang structures. Okay. So, instructions for the interviewer on how questions should be asked and how answers are to be recorded are incorporated in the instrument. Doon sa instrument na gagamitin mo, nakalagay na rin ang instructions. Anong mangyayari kapag hindi nasunod yung instructions mo, hindi mo magagamit yung data. It will be rendered useless. Kaya mahalaga na marunong sumunod sa instructions. Tulad din sa board exam, may part doon na ballpen ang gagamiting panulat, may part na pencil ang gagamitin. Kapag ang ginamit mo ay ballpen, doon sa dapat pencil ang ginamit mo, of course, ano ang expected outcome? You will fail the board exam. Kasi nga, hindi ka marunong sumunod sa instructions. Ganun din sa research. Kapag hindi nasunod yung instructions na binigay mo, lahat ng kinuha mo, hindi mo na magagamit. So, back to zero ka. So, ano ang advantages of face-to-face interview? So, the interviewer or investigator can observe the body language of the respondent. Maaari kasing iba yung sinasabi niya. Nyari, sinasabi niya okay lang siya, pero makikita mo, nakakunot yung noo, galit pala siya. O kaya naka-frown siya, malungkot pala siya kahit sinasabi niyang okay siya. The interviewer can probe for clarification of ambiguous
responses. When we say probe, this is investigate. Pag sinabing ambiguous, hindi malinaw. Vague, malabo. Ayun. Kaya kung may hindi maayos na sagot, pwede siyang magbigay ng follow-up questions na para malinawan ka doon sa sagot niya. Ano ba yung ibig niya talagang sabihin? Interview is effective for semi-literate or illiterate respondents. When we say semi-literate or illiterate, hindi marunong magbasa or hindi masyadong marunong magbasa at sumulat. At kung survey kasi, 'di ba? Sila yung sasagot. Mag-check sila, mag-shade sila, or may bibilugan sila. Pero kung ikaw ay semi-literate or illiterate, hindi mo magagawa 'yon. Kaya ang mas magandang paraan ng pag-collect ng data ay interview kapag ganito ang mga respondents mo. The expected response rate in an interview is high. Kumbaga, sa survey kasi, 'di ba, namigay ka ng survey, hindi lahat sasagot. Expected 'yun. Hindi talaga lahat sasagot. Kaya nga, ang technique, nagpapasobra ka talaga para kahit ilan man lang babalik, sasapat pa rin yung kailangan mo na data. But in interview, sure ka na may makukuha kasi ikaw yung magtatanong. Okay. Ano naman ang disadvantages ng face-to-face interview? So the cost in terms of money, time, and personal per respondent is high, especially because of travel cost. Siyempre, kung mag-i-interview ka, pupuntahan mo yun, yung respondent mo or yung participant mo. Eh, hindi naman yan kadalasan hindi sa iisang bahay lang. Siyempre, depende rin sa study mo, no? Pero kadalasan ganun eh. Hindi lang sa iisang lugar. So, madaming lugar ang pagkukuhanan mo. Siyempre, yung pamasahe mo o kaya yung panggas mo, kagastos ka doon. Yung oras na ibibigay mo para sa bawat respondent, paano kung ang respondent mo 5? Kada respondent, nagtatanong ka ng 2 oras. Siyempre, hindi mo magagawa ng iisang araw lang yun. Babiyahe ka pa eh. Diba? So, unlike in survey, kahit sabay-sabay mo yung ibigay, okay lang, hindi masasayang yung oras mo. Okay. Skilled interviewers are required. Training is needed for those who lack experience and or those who are not yet skilled in conducting interviews. Kung gusto mong mag-conduct ng interview, kailangan mahusay kang makipag-usap. Hindi pwede yung mahiyain ka. Kasi kung magtatanong ka lang ng hindi mo maitatanong ng maayos yung tanong mo, hindi mo rin makukuha ng maayos yung sagot na dapat mong, na ine-expect mo. So again, your research will be rendered useless. Uulit ka lang. So even skilled interviewers require briefing on features or aspects of data collection peculiar to a particular subject. Hindi basta-basta nag-i-interview. Kaya kadalasan ang preferred talaga for students is survey kumpara sa interview. Okay. Self-administered questionnaire, ano yun? These are questionnaires that are distributed to the respondents who write their answers to the questions in appropriate spaces in the questionnaire. Questionnaires may be administered individually or in a group by the researcher or by an authorized individual. Hindi naman kailangan na ikaw mismo yung magbigay ng questionnaire. Katulad nun sa research ko. Dahil hindi naman ako sa lahat ng pagkakataon pwedeng mag-disturb ng classes. Although may mga schools na pinayagan ako na ako mismo yung mag-administer ng questionnaire. Yung iba hindi. Ang sabi na lang, iwan ko na lang yung questionnaire, sila na magbibigay sa mga estudyante. Then, minessage na lang nila ako nung tapos na. So, nung minessage na ako, pagkabalik ko doon, may sagot na yung mga questionnaire. Nasagutan na siya. So, pwede yun. Magbibigay ka lang ng authority sa iba. Yan. Okay? Features of self-administered questionnaire. Questionnaires are given to the respondents who are asked to read and answer the questions themselves. Questions and instructions are addressed to the respondents. Before actually starting to answer the questionnaire, i-brief mo muna yung mga participants. Sasabihin mo,
ang research na to ay para sa ganito, ang resulta ay dito gagamitin, at magpapakilala ka syempre, di ba? Yung mga ganun. Kung may tanong sila, dun din yung time na sasagutin mo. Okay? So, advantages of using a self-administered questionnaire. A self-administered questionnaire is less expensive per respondent. A questionnaire requires less time and less skills for data gathering and under pressure to give an answer immediately. Hindi katulad sa interview, kailangan skilled ka. Kailangan marunong ka magtanong. Kailangan marunong ka magsalita. Pero sa questionnaires kasi, basta bigay ka lang, sasagot na sila. External influence is avoided. Kasi nga, dahil sila mismo yung sumasagot, parang test paper lang. Sila mismo yung sumasagot. So, magkakaroon ng less influence mula sa kanyang environment. Paano kung dun sa, nyari nag-i-interview ka, tapos doon sa labas ay maingay. Siyempre, bothered siya, di ba? Hindi siya, baka dahil sa ingay, hindi siya makapag-isip ng magandang sagot. Kaya yung kung ano lang yung una niyang nasabi, hindi na siya nagbigay ng iba pang detalye. So, hindi ka rin tapos ikaw, hindi ka pa marunong probe, magtanong pa, hindi mo makuha yung data na gusto mo. Respondents have time to think before answering because they are not under pressure to give an answer immediately. Hindi kasi tulad sa interview, di ba? Magkaharap kayo, tapos parang nakaka-pressure na hinihintay niya yung sagot mo kasi nakatingin siya sa'yo. Unlike in questionnaires, nakakapag-isip ka kasi walang nakabantay sa'yo na tinititigan kang face-to-face. Ano naman ang disadvantages ng self-administered questionnaire? Per respondent, cost of self-administered questionnaire may be low, but return rate is also generally low, usually less than 50%. Kasi, kunwari nagbigay ka sa klase ng questionnaire, lahat sila meron. Lahat ba babalik? Kasi kadalasan hindi. Maliban na lang kung may nakabantay sa inyo at ni-require talaga kayo. Pero kung hindi ikaw yung nagbigay, hindi yan, wala kang assurance na makukuha mo talaga yung tamang bilang. At kadalasan nangyayari din to kapag pangmaramihan yung survey. Kunyari, buong Pampanga, nagpasa ng Google form, for example. Sure ba tayo na lahat ng nasa barangay nyo ay sasagot? Duda ako. Sa isang munisipyo, sasagot kaya lahat? Lahat ng participants doon, hindi rin. Kaya mababa din ang return rate. Yun yung sinasabi, yung pagbalik sa'yo nung actual na questionnaire. Yung questionnaire na may sagot na, mababa siya. Unlike in interview, dahil nga face-to-face, nakukuha mo talaga. Sure na sure kang may sagot. Many respondents do not return accomplished questionnaire. Yun na nga. Respondents included in the sample may not be representative of the population being studied. Baka yung hindi mo makuha yung gusto mong data kasi mali yung napagbigyan ng mga respondents. Hindi sila nakasama doon sa population o doon sa sample na gusto mong makuha. Yung mga actual na respondents na gusto mong sumagot, hindi sila naging parte ng study. Okay? No one will answer or clarify questions that may arise. Kapag nagbigay ka nga naman ng maramihang nag-survey ka sa marami, walang sasagot ng tanong nila. Hindi sila makakapag-clarify. Unlike in interview, of course, dahil nga face-to-face, makakapagtanong sila for clarifications. Questionnaires cannot be used on illiterate respondents kasi nga hindi sila marunong magbasa at magsulat. Next is mailed questionnaire. Some questionnaires are mailed to respondents accompanied by self-addressed envelopes. The respondents are asked to mail back the accomplished surveys. Although this time, hindi na to masyadong ginagawa. Meron pa rin, pero hindi na masyadong uso kasi nga electronic na tayo. Yan na nga, merong Google Forms. So yun na lang, send na lang ng link, di ba?
The drawback of mailed questionnaires is the high non-response rate. Dito kasi, di ba, may matatanggap kang mail. Sasagutan mo yun, tas ikaw mismo, ikaw na tinanong, ikaw na napag-conducta ng survey, ang magbabalik din. So, magbabayad ka pa. Often, less than 50% return rate is obtained when questionnaires are mailed. The low return rate affects the representatives of the sample and may render the validity of the findings questionable. Paano kung, syempre yung magbabalik ng survey mo or ng questionnaire mo, yung mga may kakayahan lang magbalik. Paano kung wala siyang sasakyan, wala siyang pamasahe, wala siyang pang mail back, wala siyang pera. So, ang mga makakapagbalik lang sa iyo nun, yung mga may kakayahan. So, kumbaga, putol na. Hindi na kompleto yung data na makukuha mo. Magiging inaccurate siya. Okay? Okay, questions?